tahimek na pinipinasan na Michiel ang makapal na makiep sa kanayang maka. Ang bawat hakot ng bilak na may makiep remover ay tila pagtanghal na rin isang maskarang matahal na niyang suot sa harap ng buong barangay San Isidro. Ang matingkat na pilang kuluriete sa lobby, ang makapal na foundation, ang kimikinang na eshodov, lahat ay inti-inting na bibiro, inilalantat ang tutuwing siya na ilan lang, marahil ay wala pang hang nakakakilala. Nasa loob siya ang kanayang maliit na kwarto, ang tanging santiwarayo niya sa bahay na ibinabahin niya sa kanayang tia Remedios. Dito, malaya siyang mohang si Michiel, hindi si Imachay, ang masayan, mainchay, at lantat na abaklong barangay. Napabentong hininga siya. Pakot na ba siya? Minsan, Pero mas madalas takot ang nararamdaman niya. Takot na maishan, takot na hindi matanghap, takot na masaktan ang isang pamilayang natitira sa kanaya, ang kanayang tiya na konserbatibo pero mapahmal. Ang pagpapanghap ay simula noong hegeschool pa siya. Noong depensa niya ito laban sa mhanambibalay isang paraan para maitaho ang tutuwing nararamdaman niya, lalo na ang mahalihim na paktibokong piso na alam niyang hindi katanghap-tanghap sa matang marami. Sa paglipasang panahon, ang depensa ay noong pagkakakilanlan. Nakasanayan ng lahat pati na eta niya. Nginit ng kayong hobby, iba ang pakiramdam. May piyesta sa barangay. Ang tanang selebrasyon para sa kanilang patron saint. Mainchay sa labas, tiktok ng banda, tawanan ng hataw, amoying barbecue at iba't ibang kakanan. Karaniwan sumakay ang isa sa mhanangan hinasa kasihan. Mag-organisan parlor hames sa sali sa sayawan makikipagsismisan sa mhakapwa niya baki. Pero ngayon tila may pumipigil sa kanaya. Isang pag-alinlangan. Hay naki, Michiel. Magbihis ka nun ha. Baka hinahanap ka na ni Tia Miring belong niya sa sarili pilit pinapasakla ang tuna. Timayo siya at nakalangkat sa kanayang aparador. Pinili niya ang pinakamakilay niyang floral pulusert, isang pores masikip na mong sorts, at ang paborito niyang pink na sinalas na may mhasayain. Nachritouwt siyang lichit makip, konting pulbos, lipgloss, at manipis na eyeliner. Kailangan niyang hampanan ang popol. Kailangan niyang mohang sumakay. Paglabas niyang bahay, sinalubong ahat siyang inkhayat siglang piyesta. Banderitas na nakasabit sa mga poste, mga tanwi voetstals na nagbebenta ang king ani ano, at ang malakas na tiktok mila sa makasiftstage sa plaza. Magay. Sa wakas, limabas ka na rin sa ni aling nena ang may-aring sari-sari store sa kanto. Kanina ka pa namin hinanap. Magsisimila na ang palaro. Ay opkoos naman midra. Hindi pwedeng wala ang riyainang San Isidro sakot ni Michiel, taas nua at may kasamang pagkembot. Pilit niyang isinasantabi ang pakot at pag-alinlangan. Ngayong hobby siya sa Machay. Nakipagshikan siya saklit kay aling nena at sa iba pang makakapitbahay, timawa sa mhabiru, nakbigayng mapaniksong komento, lahat ay bahaging kanayang nakasanayang routine. Pero habang papalapit siya sa plaza, kung saan mas maraming tao, may kakaibang kaba siyang naramdaman. Hindi niya alam kung bakit. At doon sa gitna ng mahatong naksasayawan at nakakatiwan, sa ilalim makakumikititap na ilaw, natanaw niya ito. Isang babaeng hindi pamilyar sa kanaya. Nakatayo ito malapit sa stage, tila pinapanood lang ang paligid, may hawak na isang basong soft drink. Simple lang ang suot nito, isang pitang blisa at mong na palda pero may kakaibang dating. Mahaba at bahang kulot ang buhok nito at ang mata nito ay tila nanghangisap kahit nakatingin lang sa malayo. Hindi niya namalayan ang sarili na napahinto sa paglalakat. Sino siya? Bakong salta. Tinanhayan lang niya ito nakita sa kanilang maliit na barangay. Sakto namang napalingon ito sa kanayang direksyon. Naktama ang kanilang mga mata. Ngumiti ito isang maliit makalang ng ngiti. Walang bayad ng pangihesha, walang bakas ng pagkakilat sa kanayang itsira. Isang simpleng ngiti lang. Pero para kay Michiel, ang simpleng ngiting iyon ay parang kidlat na timama sa kanaya.
Beglang bemilis ang tibok ng kanayang peso. Dig. Napalinok siya. Anong nangyayari sa kanaya? Automatikong nagriyait ang kanayang imagay persona. Itinaas niya ang isang kilay, bahagang gemiso at naglakad palapit na may kasamang pakindakong balakang. Hallo tiere, Miss Beautiful. Bago ka dito sa ating munting paraiso, tanong ni Michiel, pilit pinatining ang buses at tinakdakan ang konting arte. Bahagang natawa ang baba, isang mainang tawa na parang misika sa pandinig ni Michiel. Ah, ako si Isabella. Kakalipat ko lang dito. Magtuturo ako sa elementary school. Isabella. Ang pangalan ay tila imikit sa isipan ni Michiel. Teacher pala siya. O talaga. Wel tumato barangay San Isidro Teacher Isabella. Akun nga pala sa Mekhay ang inayong lingkod ang pinakamahanda sa balatang lipa pakpapakilala niya, sabay kinat at isang mabilis na puso na akala mo ay nasa baltay pahand. Milang gumiti si Isabella at sa pakakatong ito mas matagal. Tinitahan siya nito, hindi sa parang mapanghisga, kundi tila may interes, may amusement. Ni siya tumiit ayaw Mekhay. Hindi alam na Michiel kung ano ang isasagot. Ang hanakahanda niyang ikikay linis ay biglang naklaw sa kanayang isipan. Ang tangang nararamdaman niya ay ang malakas na kabog sa kanayang dibdib at ang bahaghang pakinit ng kanayang hapisngi. Bakit ganito? Bakit sa simpleng ngiti at paktitig lang babaeng ito ay tila nawawala siya sa kanayang karakter? Ay niet tumiit uitue na ito niyang sabi na hindi niya inasahan. Napaiwas siyang tingin pakiramdam niya ay namimila siya isang bagay na hindi karaniwang nangyayari kay Mekhay. Ano ba ito? Control yourself, Michiel. Sa gawin isip niya. Makang masaya ang piyesta niyo, sabi ni Isabella, ibinaling ang tingin sa makanak sa sayawan. O naman. Lalo na kapag nandito ako, mabilis na bawi ni Michiel, pilit ibinabalik ang kumpiyansa. Gusto mo bang sumali? Tiruan kita ang makabasit steps. Imiling si Isabella may ngitiparan sa lobby. Okay lang ako dito. Masaya na akong manuot. Nagkaroon ilang sandaling katahimikan sa pagitan nila na napinulang en kay Mila sa palagid. Para kay Michiel ang katahimikang iyon ay nakakabangi. Gusto niyang magsalita po, magbiro, magpatawa pero tila naubisan siyang sasabihin. Ang presensya ni Isabella ay may kakaibang epekto sa kanaya. Maya-maya po, tinawag si Isabellang isang matandang baba, maral ay kasama nito. Nakpalam ito kay Michiel. Sige, Mekhay. Mana na ako. May basihaw aran shul. Sire, teacher. Babese, sagot ni Michiel, kimaway po na parang Miss Universe. Nginit pachtalikot ni Isabella inti inting nawala ang ngiti sa kanayang lobby. Nanatili siyang nakatayo doon, pinapanood ang papalayong pahirong-hiro habang ang puso niya ay patiloy po rin sa mabilis na paktibok. Hindi na siya sumali po sa makapalaro o nakipag-ingay sa makakaibigan. Nawalan na siyang hana. Iniwi siyang bahay ng mas moha kaysa inasahan, dala-dala ang isang bahong pakiramdam na hindi niya maintindihan. Mili siyang imarap sa salamin sa kaniyang kwarto. Wala na ang makiep, wala na ang makilay na damit. Tanging sa Michiel na lang ang natitira, isang binatang nalilito, isang binatang naktataho. Kinitahan niya ang kaniyang refleksyon. Sino ba talaga siya? Ang makinakilalang lahat. O ang Michiel na inti-inting nakakaramdam mahabakay na hindi niya dapat maramdaman para sa isang babaeng tulad ni Isabella. Napaupo siya sa khalitang kama, niyakap ang kanayang hatiut. Ang imaya ni Isabella, ang kanayang ngiti, ang kanayang mata, ay pilit na bumabalik sa kanayang isipan. At kasabay nito ang tanong na humihilo sa kanaya, ako ba talaga to? Ang habang yun, sa gitnang enghaing piyestang inti-inti nang himihina sa labas, nagsimula ang isang pakbabaho sa piso ni Michiel. Isang pakbabahong hindi niya inasahan at hindi niya alam kung paano harapin.
Ang pachdating ni Isabela ay tila isang bato na inihagis sa tahimik na lawang kanang itinakong pagkataw, limilakan mga alon na hindi niya sigurado kung kaya niyang lakpasan. Limipas ang ilang araw matapos ang piyesta, nahinat ang alalang nakiti ni Isabela at ang kakaibang paktibokong piso ni Michiel ay nananatiling sariwa. Pilit niyang ibinabalik ang sarili sa dating sigla ni Michiel pero may kang anong nakbago sa loob niya. Mas madalas siyang natutulala, mas madalas na hinahanap ng kanayang mata ang bakong guro sa tibang mapapadon siya sa elementary school na malapit lang sa kanilang bahay. Ang dating kumpiyansa sa pagiging ibaklang barangay ay nababayaran ng ngayon pag-alinlangan. Bawat kilos, bawat salita, pakiramdam niya ay kailangan niyang pakisipan. Nakpapanghap pa rin ba ako? O baka naman may iba na akong nararamdaman. Ang tanong na iyon ay paulit-ulit na bumibilong sa kanayang isipan, lalo na sa hobby bago siya matilog. Nakakabalaf. Isang hapon, habang nakwawalis siya sa harap ng kanilang bakiran, tinawag siyang isang pamilyar na buses. Michiel. Napalingon si Michiel. Si Isabela. Papalapit ito, may dalang libro at isang Manila paper. Nakankiti ito kayang dati, isang ngiting tila nakpapaliwanag sa malap niyang hapon. Akat na bimilis ang tibok ng piso ni Michiel. Ito na naman. Oh, halo, Teacher Isabela. Napadaan ka. Pilit niyang pinasakla ang buses, sabay ayos ng imahinayang biyok. Pauwi na sana. Hinahanap ka sa kita kanina pa, sabi ni Isabela ba hang hinihingal. May favor sana akong hingin, kung okay lang sa iyo. Favor? Naki, opkos naman. Anaiting voor jou, ma'am, sagot ni Michiel, kahit sa loob niya ay kinakabahan siya sa kung ano ito. Sana hindi ang kailangan kong mahbiyating mabigat. Baka mabigo ang mislis ko. Nahimiti si Isabela. Narinig ko kasi sa mga dito, lalo na kay alang nena na mahalang karaf si Maya wat mag-organiden mga presentasyon. Napalinog sa Michiel. Parte yun imigay persona. Siya ang laking bida. Sa mga Christmas presentasyon, Flores de Mayo at iba pang barangay events. Medayo lang naman, ma'am. Konting kimbo dito, konting indak doen. Griat. Kasi kailangan namin tulong para sa upkoming linggo ang wika-presentasyon mga grade 3 People's School. Folkdanse kasi ang napili namin pero medayo hirap akong itiro ang mga steps. Baka pwede mo akong tulungan. Kahit konsultant lang or magdemonstrate sa mga bata. Natagelan sa Michiel. Siya. Magtutiro ang sayaf kasama si Isabela. Sa harap ng mga bata. Ang isipeng iyon ay naktilot ng halo-halong emosyon, kaba, pero higit sa lahat, isang hindi may paliwanag na achievement. Ito na ba ang pagkakataon para mas makalapit siya dito? Hala, ma. Sira ka ba? Baka mamaya, imbes na folk danse, TikTok danse ang may tiro ko at biro niya, para may taho ang panghanginag ng kanayang hakamay. Timawa si Isabela. Kahit ano basta matilinghan mo kami. Please. May sinseridad sa mga mata nito. Hindi na nakatanggi si Michiel. Paano ba naman siya tatanggi kung ganito kalapit si Isabela at ganito katamis ang nakiti nito? Sa ganon ha, ma'am. Pero may talent via tuwa ha. Charot. Salamat talaga, Michiel. Malaking tulong to, sabi ni Isabela at sa sobrang tiwa, kaya nitong hinawakan ang braso ni Michiel. Isang simpleng dampi lang yun, hinit para kay Michiel parang nakarainte siya. Biglang naniyo ang lalaminan niya at tila may mga pare-parong nagliliparan sa kanayang tiyan. Napatingin siya sa kamay ni Isabela na nakadapo sa kanayang braso pagkatapos ay sa mga mata nito. Sait, ang lapit. Mabilis din naman binawi ni Isabela ang kamay nito, tila hindi naman bigdeel yun para sa kanaya. So, kailan ka pwede? Pwede ba tayong magmeet bikas after class para mapag-isapan? Oo. Sige, ma'am.
Bikas, nuital na sagot ne Michiel, hindeparen makaima sa epektung pachtampi nitu. Nach semilan ga ang kanilang mga danse session sa kinabikasan. Sa ina sa loob ng classroom ni Isabela pagkatapos ng klase. Ipinakita ni Michiel ang mga basic steps ng tinakling at pandango sa ilaw, hamit ang kanayang natural na hisay sa paksayaw na pilit niyang binibahan ng kikaye flafor. Si Isabela naman ay masakit na nanonood at sumusinot. May mga pagkakataong nakakadikit ang kanilang mga kamay habang inayos ang posisyon o nakakatinghanan sila ng mas matahol kaysa karaniwan kapag naktatawanan dahil sa maling step ni isa sa kanila. Sa bawat pagkakataong yun, sa Michiel ay lihim na nakpipagong hininga, pilit na pinapakalma ang pusong nakvawala. Si Isabela naman, tila walang kamalay-malay, natural lang ang lahat para sa kanaya. Ang tiring niya kay Michiel ay isang masayan at talentadong kaibigan. Ngunit hindi nakaligtas sa mapanirang matang mahatsismusa sa barangay ang madalas nilang pakikita. Isang hapon, habang naklalakad sila papunta sa tindahan ni Aling Nena para bimiling merienda pagkatapos ng praktise, narinig nila ang bilinghan ng dalawang alin na nakatambay doon. Way tingnan mo sina Teacher at Michiel. Laching magkasama. Wenha. Kluse na kluse. Naki itong sa Michiel kahit bakla makang tinam ang kay Teacher. Bakla na en luwe pa. Tweede ba ang napatagil sa Michiel. Tumaho sa piso niya ang kasalitang iyon. Bakla na en luwe pa. Yan mismo ang Michiel sa isip niya. Pilit siyang humiti at hinila si Isabela palayo sa tindahan. Hayaan mo na sila, Ma'am. Makawalang makawa sa bihay, sabi niya, pilit tinataho ang sakit. Nahimiti lang si Isabela, tila hindi apektado. Sanay na ako sa makahanan, Michiel. Sa dati kong pinanghalanghan, marami ring hanang isapan. Importante, alam natin ang totoo. Ang totoo. Anu'n nga ba ang totoo para kay Michiel? Na hindi naman talaga siya ay bakla at sa parang inisip ng lahat. Na ang nararamdaman niya para kay Isabela ay higit pa sa pahangang isang kaibigan. Hindi niya masabi. Natatakot siya. Sa mga sa minut na araw, mas naging komportable si Isabela kay Michiel. Minsan, habang nakpapahinga sila sa ilalim pinung mga sa tabing paralan, nakakwento ito tungkol sa pamilya niya sa probinsya, sa mga pangharap niya noong bata pa siya, at kung bakit niya piniling mahang giro sa isang maliit na barangay tulad ng San Isidro. Gusto ko kasing makatilong sa mga bata sa mga lugar na hindi masyadong napapansin, sabi nito habang nakatingin sa malayo. Naniniwala kasi ako na lahat ng bata may karapatang matito at mangharap. Sa Michiel naman ay tahimik lang na nakikinig. Sa mga sandaling yun, hindi siya sa Michiel ang mainhay at makilit. Siya sa Michiel ang binatang nabibahani hindi lang sa handa ni Isabela kundi pati na rin sa kabitihan piso nito. Nakikita niya ang dedikasyon nito, ang pasyon nito sa pagtuturo. Bawat kwento, bawat tawa, bawat bentong hininga ni Isabela ay tila musika sa kanayang pandinah. Habang nakakwento si Isabela tungkol sa kanayang lola na mahilig maglito ng pito bumbong tivang Pasko, hindi napigilan ni Michiel ang mapanghiti ng lihim. Isang ngiting hindi pilit, isang ngiting nakmimila sa peso. Kasabay. Nito ang pamilyar na pagkabuh ng kanayang dibdib, hindi na lang basta mabilis, kundi malakas, tila gustong kimawala. Grabe iba talaga, sabi niya sa sarili. Ang pagiging malapit kay Isabela ay nakbibigay sa kanayang pag-asa, isang munting liwanag sa gitna ng kanayang pagkalito. Ngunit kasabay nito ang takot. Paano kung malaman ni Isabela ang totoo? Paano kung malaman ng buong barangay? Maniniwala ba sila? O mas lalo lang si Hangheesgaan. Ang lihim sa loob ng kanayang katahimikan ay inti-inting limalaki, nagiging isang damdaming hindi niya na kayang kontrolin. Gusto niyang imamin, gusto niyang sabihin ang totoo, pero ang takot ay mas malakas. Sa ngayon kontento na siyang nasa tabi ni Isabela, nakikinig sa mga kwento nito at lihim na imasang sana pwede. Ang araw ay naging linggo.
Ang dating simpling tulong sa pagtutirong saya ay naging regular na bahagi ng hapon ni na Michiel at Isabela. Ang kabata sa grade 3 ay inti-inti nang nakikita ang hakbang tinitling, salamat sa pasensya ni Isabela at sa natural na talento na may kasamang halong kakikaan ni Michiel. Ngunit habang tumatagal ang kanilang pagsasama, mas nagiging komplikado ang lahat para kay Michiel. Hindi na lang ang simpleng damping kamay ang nakapapakawa sa kanaya. Ngayon pati ang hatitig. Madalas nahili niyang nakatingin sa kanaya si Isabela habang naktutiro siya sa mga bata. Hindi ito tingin pahanga sa isang lalaki, kundi isang tingin na pinung anun haba. Pagkakaibigan. Pasasalamat. O baka naman amusement lang sa kanayang kakalukuhan. Animan iyon may init at sinseridad sa mga mata ni Isabela na tila tumataho sa maskarang suot ni Michiel direkta sa kanayang peso. Isang hapon, nasa tuwirit kaut silang paralan. Pinapraktis ng mga bata ang finaling kanilang sayaf. Si Michiel ay nasa gitna nagbibigay instructions gamit ang mga exaggerated na kilos ng kamay at mga nakakatawang facial expressions. Okay, mga bakits. Sa parteng ito, kailangan nating imikot na parang trempo pero may kasamang poise. Ganito o. Witweef. Narinig niya ang mahinang tawa mula sa gilid. Paglingon niya, naroon si Isabela nakasandal sa isang poste nakatingin sa kanaya. At sa mga mata nito, nakita niya yun isang malambing na ngiti at isang titig na tila nagsasabing natutuwa ito sa kanaya, hindi lang bilang katilong sa pagtutiro, kundi bilang sumakay. Isang tingin malambing. Biglang nanigas si Michiel sa kanayang kinatatayan. Ang ngiti sa kanayang labi ay bahang natigilan. Ang malakas na tibok ng peso ay miling imalinghav sa kanayang dibdib. Pakiramdam niya nakikita ni Isabela ang hindi dapat makita ng iba. Ang tingin yun ay masyadong personal. Masyadong totoo. Ahat siyang imiwas ng tingin ibinaling ang atensyon sa mga batang naghihintay. O ano pang tinitingin-tingin niyo diyan? Huwag. Ikot na parang habulang kristal, sigaw niya, pilit ibinabalik ang sigla, pilit tinatabinan ang biglang pagkailang. Nakpanghap siyang hindi napansin ang titig ni Isabela, ngunit ang imaeng mga matang iyon ay nakatatak na sa kanayang isipan. Napansin ata ni Isabela ang kanayang biglang pagbabago. Limapit ito. Okay ka lang, Michiel. Parang bigla kang namitla. Ha? Ako? Namitla? Naki maam baka epektu lang tung pautay rest ko kahabi palisot ni Michiel sabay tawa ang pilit at isang mabilis na handgestire. Okay lang akich. Karay buom. Ngimiti si Isabela pero may bayad ng pagtataka sa mukha nito. Hindi na ito nagtanong pa. Ang kakanitong takbo ay naging mas madalas. Ang hatitig na nagtatakbo sa gitna ng karamihan, sa santiyan habang kimakain, sa halwa habang naklalakad, sa hating school pagkatapos ng klase. Minsan si Isabela ang inang imaiwas. Pero mas madalas si Michiel ang siyang nakiwas ng tingin, dalang takot na mabasa ni Isabela ang lihim na nararamdaman niya, ang pagkalitong bimabalot sa kanayang pagkataw. Ang bawat titig ay tila isang tanong na hindi niya masagot, isang pintong hindi niya alam kung handa siyang buksan. Ang tensyon ay hindi lang namamagitan sa kanilang dalawa. Nagsisimula na rin mapansin ng ibang tao sa eskwelahan ang kanilang pagiging malapit, lalo na ang hatitigang hindi may paliwanag. Isang tanghali, habang kimakain si Michiel kasama ang ilang kutiachers ni Isabela sa faculty room, nakikisalo daw may dala siyang pansit na nilitong tiya miedeng niya, narinig niya ang isa pan sa kabilang tabla. Yay, napapansin niyo ba si teacher Isabela at si Sir Alex sabing isang gero. Si Sir Alex ay ang bahongpe at teacher ng eskwelahan bata, gwapo at atletes. Wen ha, no. Lache silang nag-isap latalay. Bahay sila, diba, sagot naman ng isa pa. Makang type ni sa siya ang Isabela. Talaga. Diba, parang lachang kasama ni Mom sa Michiel, singit ni isa, na may kasamang makailahang tingin kay Michiel. Napahinto si Michiel sa paksibuang pansit.
Beglang Kimilo ang degunia. Sir Alex. Nalala niya, ilang beses non kaniang nakitang isap sina Isabela at Angpe. Teacher na yaon. Nachtatawanan pon minsan. Pero bakit siya nainis? Naki, sumagay. Kaibagan lang animo ang Isabela nu. Alam niyo naman, special sumagay, sabing inang Giro na may halong pambibeska sa tuno. Narinig niya ang tawanan mila sa kabilang tabla. Pakiramdam ni Michiel ay tinitisok ang piso niya. Hindi dahil sa pang-asa siya kanang pakataw, sanay na siya ruin. Hindi dahil sa ideang si Isabela at si Sir Alex. Isang kirot ang naramdaman niya sa kanang dibdib. Isang emosyon hindi pamilyar pero masakit. Selos ba tu? Imposible. Bakit naman siya magsisilos? Isa siyang bakla. Hindi dapat siya nakakaramdam ganito para sa isang baba lalo na sa parang romantiko. Vriendship lang tu magay. Vriendship lang, pilit niyang kinikumbensi ang sarili. Siguro protektifa lang siya kay Isabela bilang kaibigan. Ayaw niyang masaktan ito, lalo na kung lulukuin lang po lang Sir Alex na ayon. Ein lang siguro. Pero kahit anong pilit niyang pakrarason sa sarili, hindi niya malas ang bigat sa kanayang dibdib. Mabilis niyang tinapos ang pakkan pansit, nakpalam sa Giro na may biglang errand, at halos patakbong limabas ng faculty-room. Kailangan niya ang hanghan. Kailangan niyang limayo bago po may makapansin sa namimyo niyang inis at selos. Samha sa minut na araw mas nakang mapakmatayag sa Michiel. Hindi niya sinasadaya pero nahili niya ang sariling sinisendan tingkan ang bawat kilos nina Isabela at Sir Alex. Nakikita niya ang madalas nilang pakisap sa soridor, ang paktawa ni Isabela sa birong pe teacher, ang paminsan-minsang pakalok ni Sir Alex na tilinghan si Isabela sa dola nito. Bawat eksenang nasasaksihan niya ay parang malilit na karayom na tumitisok sa kanayang peso. Dahil dito, hindi niya maiwasang mohang bahang mailap kay Isabela. Kung dati ay achitit siyang paminta sa praktisan nila, ngayon ay tila may pakalan lang na. Minsan, mas moha niyang tinatapos ang sesyon, naktaday lang may kakawan pa siya para sa tiya meeting niya. Minsan naman, kapag nakikwentu si Isabela, hindi na siya kasing attentive tulatan dati, lumilipat ang isip niya, pabalik-balik sa imahe nina Isabela at Sir Alex. Ukay ka lang ba talaga, magay tanong ilit ni Isabela isang hapon, pagkatapos ng isang medyo tahimik na praktisa. Parang ang lalim na inaisip mo tiya sa past 5 days. Wala tu ma'am. Medyo pakot lang sa Giro som chikang kapitbahay, sakot ni Michiel, sabay tawang pilit. Alam mo na, ang bautay ko lahang tupes. Ngimiti si Isabela pero hindi imabot sa mata nito ang ngiti. Tinitahan siya nito na parang sinisibikang basahin ang nasa isip niya. Mili ang titak na yaon. Pero ngayon may kasama ng boyet ng pakalala. Kung may problema ka, pwede mo namang sabihin sa akin, magay. Kaibigan mo ako. Kaibigan. Ang salitang iyon ay tila lalong nakpabigat sa kanayang dibdib. Kaibigan lang ang tiring nito sa kanaya. At iyon lang dapat ang tiring niya dito. Pero bakit ang sakit? Bakit parang hindi sapat? Walan ha, ma'am. Promiset sabi niya, pilit pinapasakla ang maka. Saka na, ma'am, inana ako. May papabili pa pala sa tiya meeting sa palengke. Mabilis siyang tumalikod bago pa niya makita ang reaksyon ni Isabela bago pa siya taliyang bimagay sa emosang hindi niya maintindihan. Habi. Nakupo sa Michiel sa gilid ng kanayang kama, akap-akap ang isang inan. Sa labas tahimik na ang barangay. Tangang ang mainang tinuhong makakilaklah at ang paminsan-minsang taong aso ang maririnig. Nakinit sa loob ng kanayang isipan na pakanhay. Ang kaimuang mahapon ay palit-ilit na naklalaro, ang titak ni Isabela, ang kaisapan sa faculty room, ang paktawa ni Isabela kasama si Sir Alex, ang pakalala sa makamatang Giro kanina. Lahat ay naktidilot ng kahilihan sa kanayang peso. Bakit siya nasasaktan?
Bakit siya nagsiselos? Hindi ba dapat ay Masaya siya para kay Isabela kang magiging Masaya ito kaiser ulit? Pero hindi. Ang nararamdaman niya ay paktitol, pakadismaya at isang malalim na lungkot. Hinahpitan niya ang akap sa inan na para bang doon siya makakakyang kasakitan. Ang pakpapanghap niya bilang si Imekay ay nagsisimula ng humiw. Ang kapader na itinayo niya sa paligid ng kanang peso ay inti-inti nang nabibitak dahil sa makatitak na hindi may paliwanag dahil sa imusang hindi niya mapigilan. Napatingin siya sa kanang kamay. Ito ang kamay na hinawakan ni Isabela. Ito ang kamay na humakabay sa bata sa paksayaf. Nahinat ang kamay na ito ba ay may karapatang himawak kay Isabela sa ibang paraan. Ang peso niya ba na matahol ng naktataho sa likod ng isang maskara ay may karapatan bang timibok para sa isang pag-ibig na tila imposible. Isinipsop niya ang mukha sa inan, pinipakilan ang halihang nakbabadang tumilo. Takot siya. Takot sa nararamdaman niya. Takot sa posibleng kainat ng kanghayan niyang limalimpo ito. Takot sa kung ano ang sasabihin ng iba. Takot na baka sa hili siya lang ang masasaktan. Sa gitna ng katahimikan, hobby at ng kahilihan sa kanang dibdib, isang tanong ang malakas na imalinghav sa kanang isipan, isang tanong na pinuong pag-asa at panghamba, pwedeng mahmal ang katilat ko. Ang tanong ay nanatiling nakabitin sa hangin, walang kasakitan, habang patuloy na pinahirapan sa mahiyong makatitik at damdaming hindi niya may paliwanag. Ang langit sa labas ay tila bumibigay na. Ang dating ambon lamang ay naging isang malakas, walang tigil na biwas ng ilan na hinahampas ang maayrong bibong at limilakang enghay na halos nakakabangi. Madilim ang paligid kahit hapon pa lamang, ang kalay-abo na ilap ay tila limamon na sa buong barangay San Isidro. Nasa loob ang kanilang maliit na sala sa mahil nakadinghap sa bintana. Kanina pa imalis ang kanang tiya meeting para dumalo sa isang prayer meeting sa kabilang barangay at dahil sa lakas ng ilan, malamang ay doon na ito papatilan. Makisa lang siya sa bahay kasama ang haalalang pilit niyang vinavaksi, ang hatitik ni Isabela, ang nakakainis na presensya ni Sir Alex at ang sarili niyang nakakilihang peso. Napabentong hininga siya. Ang bigat sa pakiramdam ay tila sinasabayan ng bigat ng panahon sa labas. Maya-maya, sa gitna ng malakas na lakas-lasing ilan, may narinig siyang katok sa pinto. Mahina lang sa ina pero dahil sa katahimikan sa loob ng bahay maliban sa ilan, narinig niya ito. Sinong naman kayang bibisita sa ganitong panahon? Baka isa sa mga kapitbahay na may kailangan. Naglakad siya papinta sa pinto medayo naktataka. Pakbikas niya, hindi isang kapitbahay ang tumambat sa kanaya. Si Isabela. Nakatayo ito sa harap ng pinto nila pasang ba sa mila iluhanghang pa. Ang dating moyos na biyok nito ay nanlalakit na sa muka, ang pitang blisa at mong na palda ay kimapit na sa katawan nito dahil sa pagkakabasa. Nanghanghinaw ito ba kaya maral sa khinaf? Isabela. Anong nangyari sa iyo? Halat na tanong ni Michiel, hindi makapaniwala sa nakikita. Akhat na nawala ang sarili niyang pagmamini-mini na palitan ng pakalala. Mikhay. Papasan saya na sa abala nang hanhanach na sabi ni Isabela niyakap ang sarili. Inabitan akong malakas na ilan paklabas kong shul. Nasiron po ang tritaykla na nasakan ko sa kanto. Tweede bang makisilong minasaklat. Ihintayin ko lang sa nang himina ang ilan. Hala. Uwe naman. Tuloy ko, Dolly. Akhat na bineksan ni Michiel ng malibak ang pinto at pinapasok si Isabela. Grabe pasang bosa ko. Teka, kakiyo akong tiwalaya. Mabilis siyang nakbenta sa kwarto niya at kimihang isang malinis at tuyong tiwalaya. Pakbalik niya, nakatayo po rin si Isabela malapit sa pinto, tila na iyang tumiloy po sa loob dahil nababasa ang soak. Ito, Mom. Makpinas kami na, sabi ni Michiel, iniabot ang tiwalaya. Teka, may mga damit ito sa tiya meeting na hindi na niya kinakamit. Baka kasaya sa ayo. Mahirap na baka makasakit kaniyan.
Timango lang si Isabela kinyo ang tiwalaya at nagsimilang mahpinas ng biyog at braso. Hinanap ni Michiel ang hadamit at iniabot kay Isabela. Itiniro niya ang banaw para makapahbihis ito. Habang nasa banaw si Isabela, hindi mapakali si Michiel. Naklakat-lakat siya sa sala, pinipinasan ang habasang bakas ng po sa sohar. Ang piso niya ay kimakabuh na naman, pero hindi na dal sa pahkalito usalos, kundi dal sa sitwasyon. Si Isabela nasa bahay nila. Basang-basa. At makisa lang sila. Kalma, Michiel. Talanghan mo lang siya. Limabas si Isabela mila sa banaw, sut ang isang 5 destern tiya miedeng ni Michiel na medayo maliwak sa kanaya at isang pares ng swords na halatang panlalaki marahil ay isa sa mga 5 niyang swords. Bahang namimila ang hapis nito marahil sa hiya. Ukay lang ba ang sut mo, ma'am? Pasensya na an lang ang. Ukay na ukay tu mahay. Salamat talaga, pitol ni Isabela sa sasabihin niya, isang maliit na ngiti ang similay sa halabi nito. Kahit gesot ang damit at mahilo pa rin ang biyog, hindi may kakaila ang natural na handa nito. Lalo lang napalinok si Michiel. Gusto mong mainit na iniman. Kape. O baka gusto mong kimain. May instant noodles ako dito, alok ni Michiel, sinisibikang mahang normal. Naki, hiwag na. Nakakaya naman, ano ka ba, ma'am? Okay lang ano. Tamang-tama sa malamang na panahon ang mainit na sabawang noodles pagpipimilit ni Michiel. Ako nang bahala. Inipo kami na diyan. Pumunta si Michiel sa kusina at nagsimilang maglutong dalawang paketeng paborito niyang chicken flavored instant noodles. Habang nakpapakilong tibak at hinalo ang kasangkap, pasalap-salap siya kay Isabela na tahimik na nakupo sa isang silang antok sa sala, pinakmamasdan ang malakas poreng ilan sa labas. Nang malito ang noodles, inihain niya ito sa malit nilang lamesa sa sala. Inipo sila pareho, ang stiyamang na bovong noodles ay nasa pakitan nila. Wolf ang bangot, sabi ni Isabela, tilan ngayon lang napansin kang hano siya kahitong. Speciaal recipe aan biru ni Michiel. May magic ingrediënten. Kahandaan ko. Natawa si Isabela, ang tawa nitong lachang nakpapahan sa pakiramdam ni Michiel at nakpapakaba rin sa kanaya. Naksimila silang kimain. Tahimik lang sa ina, tangang ang hihop nila sa mainit na sabaw at ang tinuhong ilan sa labas ang maririnig. Maya-maya naksimila silang magkwentihan. Tungkol sa mga bata sa school, sa mga nakakatawang nangyari sa praktisa nila, sa mga paborito nilang pagkain. Nawala ang ilang ni Michiel. Naging komportable sila sa isa't isa, tawa rito berian doon. Sa mga sandaling yun, tila nakalimitan ni Michiel ang kanayang mga alalahanan. Tila sila lang dalawa ang tao sa mundo, ligtas mila sa malakas na ilan sa labas, pinakbibekloting init ng noodles at ng simpleng isapan. Para kay Michiel, ang simpleng sandaling iyon ay masaya, isang kaligayahang matagal na niyang hindi naramdaman ng ganito katutua. At pagkatapos, sa gitna ng kanilang tawanan dahil sa isang kwento ni Michiel tungkol sa kanayang epoch dahil sa kinunuang bata pa siya. Klik! Biglang namatay ang ilaw. Nachtilam ang buong palagit. Proefnout. Napatigil sila pareho. Ang tanging liwanag na lang ay ang nanggagaling sa bintana, isang mahinang abiyang liwanag mula sa labas. Ang inhaing ilan ay tila mas limakas pa sa biglang katahimikan sa loob ng bahay. Ay nakproefnout, mahinang sabi ni Isabela. Wenha. Madalas tu kapag malakas ang ilan, sagot ni Michiel, ang boses niya ay bahang naging alanghanan. Ang biglang dilim ay nachtilot ng kakaibang atmosfere, mas intimate, mas tahimik, mas mapanhanap para sa nakpipigil niyang peso. Teka, hanap akong kandila o emergency lamp, sabi ni Michiel, tumatayo mila sa kanayang ipuan. Nagsimila siyang kapain ang don papenta sa lalahan nilang makakamit. Timayo rin si Isabela. Talanghan na kita. Sa dilim, halos nakabanghan sila. Napaawak sa Michiel sa braso ni Isabela para hindi ito matemba.
Mili ang pamilyar na karainting di maloy sa kanayang katawan. Nararamdaman niya ang init ng balat nito sa ilalim kanayang palat. Naririnig niya ang mainang pakanga nito. Amoy niya ang banayad na amoying sabon mila sa damit na ipinairam niya. Ang lapit nila sa isa't isa. Walang nagsasalita. Tanging ang tinuhong kanilang pakanga at ang walang tigil na ilan sa labas. Sa mainang liwanag mila sa bintana bahang naninak ni Michiel ang mukha ni Isabela. Nakatingin din ito sa kanaya. Ang mata nito ay tila nanghingisap sa dilim. Hindi alam ni Michiel kung ano ang nangyari. Siguro dahil sa ilan, sa dilim, sa init noodles, sa tawa, samhatitig, samhanag imapav na imusang hindi na niya kayang pigilan. O siguro dahil lang yun ang dapat mangyari. Dahan-dahan hindi niya namalaan nakalapit ang kanilang mukha. Isang sandaling pag-alinlangan, isang sandaling katahimikan na pinung tensaon. At pagkatapos naramdaman na lang niya ang malambot at bahang malamig na labi ni Isabela na dimampi sa kanayang halabi. Isang halik. Mahaan lang. Hindi mapisok, hindi nakmamadali. Nginit para kay Michiel, iyon ang pinakamalakas na kitlat na timama sa buong pagkataon niya. Nanlaki ang mata niya sa halat. Ang piso niya ay tila hinto na sa sobrang bilis ng tibok. Hindi siya makahalaf. Hindi siya makanga. Tutua ba tu? Naramdaman niyang bahang limayo ang mukha ni Isabela pagkatapos ng ilang segundo, nginit nanatili itong malapit. Sa gitna ng katahimikan at dilim, narinig niya ang mainang bulong nito, halos hangin lang, pero sapat na para marinig niya ng malinaw. Hindi mo kailangan itago ang sarili mo. Ang kasalitang iyon, kasinot ngalik, ay lalong nakpahilo sa isipan ni Michiel. Ano ang ibig sabihin ni Isabela? Alam ba niya? Alam ba niyang hindi siya talaga? O baka naman ang tinitukoy nito ay ang lingkod o pagkadistras na napapansin nito sa kanaya nitong hanakarang araw. Nakatayo lang sa Michiel doon tulala hindi alam ang gagawin o sasabihin. Ang itak niya ay tila naksortirkeit. Ang tanging nararamdaman niya ay ang motong halik sa kanayang halabi, ang init ng presensya ni Isabela sa dilim, at ang kasalitang imikokol sa kanayang isipan. Ang katahimikan ay milang bimalot sa kanila, mas mabigat, mas pinuang hindi masabi. Ang dating simpleng pagkakop mila sa ilan ay naging isang sandaling magpapabaho sa lahat. Ang inanghalik sa likod ng dilim, isang saklit na kaligayahan, nginit kasinot nito ay ang mas malalim na pagkalito at takot sa kung ano ang susunod na mangyayari. Kinabukasan matapos ang habang iyon malakas na ilan bruvnaut at ang hindi inasahang halik, nagising si Michiel na may kakaibang bigat at liwanag sa kanayang dibdib. Ang alalang damping labi ni Isabela at ang kasalitang binitiwan nito, hindi mo kailangan itago ang sarili mo at ay tila makapako na bimon ng malalim sa kanayang isipan at peso. Paulit-ulit itong naklalaro sa kanayang itak habang nakatitig siya sa kisamang kanayang kwarto. Anon nga ba ang ibig sabihin ni Isabela? Tanghap pa niya kung sino o ano siya? O pinapalalanan lang siya nito na? Mahang totoo sa nararamdaman niyang lingkod o pahalala. Kahit ano pa man ang kailangan nun para kay Isabela, para kay Michiel, ang kasalitang iyon ay naging mitsa. Isang maliit na apoy na nagsimilang makliyap sa loob niya, nagbibigayng init sa matahol ng nanlalamig na pag-asa. Bimangon siya at imarap sa salamin. Tinitahan niya ang sariling refleksyon. Pagkatapos ay napatingin siya sa mga nakasampay niyang damit, ang makikilay na floral polo, ang makasahainit na tsinelas, ang maliit na pouchong kanayang makiep. Ito sa Michiel. Ito ang pagkataong itinayo niya para protektahan ang sarili para maging katanghap-tanghap sa parang alam niya. Pero ito ba talaga siya? Ito ba ang gusto niyang ipakita kay Isabela? Hindi mo kailangan itago ang sarili mo. Napabentong hininga siya. Isang malalim na bentong hiningang pag-alinlangan at determinasyon.
Dahan nachlakat siya papenta sa kabilang bahaging kanyang aparador kung saan nakatago ang mga damit na halos hindi na niya naisisut simula ng mohang si mga simpleng tsert na piti at item. Mga maong na pantalon na hindi masikip isang 5 pares ng rubber shoes. May pach at ibili kimia siya ang isang plain weighted tsert at isang pares ng maong. Isinute niya ito. Walang makiep. Hindi inayos ang biwok sa parang ikikay. Tinitahan niyang mili ang sarili sa salaman. Simple lang. Normal. Makasihang. Mahil. Hindi sa mahay. Kinabahan siya. Nakakapanibago. Parang iba't ang pakiramdam. Pero kasabayang ko ba may mintang halak siyang naramdaman. Ito siya. Ito ang simila. Paglabas niya ng bahay nakasalubong niya agad si aling nena na naktidilig ng halaman. Napahinto ito sa paktidilig at napatitig sa kanaya milo iluhanghang po. Ay Michiel. Ikaw po an iu naktatakang tanong ni aling nena bahang naniningkit ang mga mata. Anong nangyari sa iyo? May sakit ka ba? Bakit hanan ang sut mo? Akala ko si ibang tao. Pilit man gemiti sa Michiel. Wala po aling nena. Mainit lang po kasi ang panahon ngayon. Mas presko po itong ganito. Ito ang pinakamahandang palisot na naisip niya. Timangatango si aling nena pero halatang hindi kumbinsido. Sige. Ingat ka. Nakpatiloy si Michiel sa paglalakat papunta sa eskwelahan. Praktische day nilan ngayon. Habang naglalakat pakiramdam niya ay lahat ng mata sa barangay ay nakatingin sa kanaya. Ang mga dating ngiti ati, Michiel ay napalitan mga naktatakang tinghan at bilanghan. Hay ito na ba ang sinasabi ko? Mas pimilis ang tibok ng piso niya. Pagdating niya sa ating eskwelahan, nandoon na ang ilan sa mga kaibigan niyang beki nakabang din sa kanaya. Sabay-sabay silang napalingon pagkakita sa kanaya. Yay, Aniore benhat ni Yesa, isa sa mga pinakamalapit niyang kaibigan. Hala. Bakit hanan ang itsira mo? Indergo ka bang transformasyon? Saan ang glitters and rainbows? Parang lalaki kan ngayon vriend sa genda naman ni Marichel, na may halong pagbibiru pero may bakas ng pagkalito. Away ba kayong imaginary boyfriend mo? Napakamot sa Michiel sa ilo. Wala Ano lang naisipan ko lang makibang style today. Trend to sa TikTok minimalist daf palisot niya ilit sabay tawang alanghanan. Nakkatinghanan ang kakaibigan niya hindi pa rin kumbinsido. Pero bago pa sila makapahirit ilit dimating si Isabela. Good morning, Michiel. Good morning sa inayo bati ni Isabela may masaklang ngiti. Napansin nito ang itsira ni Michiel at bahang nakilad din pero walang bayat ng panghihasga ang mga mata nito. Isang simpleng bahay sa ayo lang ang sinabi nito na may kasamang mainit na tinghan. Ang simpleng salitang iyon mila kay Isabela ay tila nakbigayang lakas kay Michiel. Pero kasabay noon napansin niya ang mga matang nakamasit sa paligid, mga ibang giro, mga makilang na nakahatid sa anak at ilang mga tsismusang kapitbahay na napadaan. Naririnig niya ang mahinang bilanghan. Tingnan mo sa Michiel nakbahong itsira. Dal kaya kay Teacher Isabela. Naki baka naman. Naramdaman ni Michiel ang pakinit ng kaniyang kapisngi. Gusto niyang magtago, gusto niyang tumakbo pabalik sa bahay at magbihis ilit ng kaniyang imahay kostime. Ang tapang na naramdaman niya kanina ay inti-inting naibos. Ngunit bago pa siya makakilos naramdaman niyang may himawak sa kaniyang kamay. Paktinghan niya si Isabela. Hinawakan nito ang kamay niya ng mahigpit, hindi patago, kundi sa harap ng lahat ng mga matang nakatinghan. Hayaan mo sila, Michiel, mahinang sabi ni Isabela nakatingin sa kanaya, hindi sa mga nakbibilanghan. Tara, praktisa na tayo. At hinila siya nito papasok ng hate, hawak pa rin ang kanang kamay. Natilala sa Michiel.
Ang init ng kamay ni Isabela ay tila dumaloy sa buong katawan niya, nakbibigayang kakaibang lakas at kumpiyansa. Ang kabalinghan sa paligid ay tila himina, natabinan malakas na kabog ng kanayang dibdib at ng simpleng gestiring pagtanghap mula sa babaeng nakpapatibok nito. Hindi niya namalang. Napanghiti siya, isang maliit na hirang ngiti. Habang naklalakad sila papunta sa Chufarit Cove, hawak pa rin ni Isabela ang kamay niya, napansin nilang nakatingin sa kanila si Dona Marta, ang asawang barangay captain at kinikilalang First Lady ng San Isidro. Matanda na ito, kilala sa pagiging konserbatibo at medyo matapobre. Nakatas ang isang kilay nito habang pinagmamasdan sila, lalo na ang pagkakawak kamay nila at ang bahong etsira ni Michiel. May paktidida at hindi pagsang-ayon sa mga mata nito. Bahagang kinabahan sa Michiel sa titik ni Dona Marta, ngunit pinanatili ni Isabela ang pagkakawak sa kamay niya hanggang makarating sila sa Falcon sa naghihintay ang mga bata. Binitawan lang siya nito nang maksimila na ang praktisa. Ang buong sesyon ay naging kakaiba para kay Michiel. Habang naktitiro siya ang sayaf, suot ang kanayang simpleng t-shirt at mong, walang makip, walang arte sa pagsasalita, pakiramdam niya ay mas malaya siya, mas tutua. Ngunit kasabay nito ang iya at kaba. Nahili niya ang habata na naktatakang nakatingin sa kanaya, minsan ay nakbibilinghan din pati si Isabela, paminsan-minsan ay napapatingin sa kanaya na may kakaibang ekspresyon, hindi na lang basta pahanga o pagkakaibigan. Kundi tila may mas malalim na pag-intindi. Pagkatapos ng praktise, habang nakayos silang makakamit, limapit si Isabela. Mas naging malinaw ang instructions mo ngayon, Michiel, sabi nito, may ngiti sa labi. Mas madaling naintindihan mga bata. Talaga, ma'am, tanong ni Michiel, medyo nakilat. Hindi ba sila nawailyan? Iniling si Isabela. Hindi naman. Aktual ay parang mas nakinig sila sa ayon ngayon. How siya mura fuchisit. Masikaw. Masikaw. Ang kasalitang yun ay timatak na naman sa isip ni Michiel. Ito na ang haba ang simila. Ang simila ang pagiging tinay na siya. Pero kasabayang pakasang dolan makasalita ni Isabela ay ang bumabalik na takot. Paano kang hindi lang si Dona Marta ang hindi sang-ayon? Paano kang ang buong barangay ay hindi matanghap ang pagbabahong ito? Paano kang isipin nilang niluluko lang niya sila noon pa? O mas malala, paano kang isipin nilang hinakamit niya si Isabela? Ang paghawak ni Isabela sa kamay niya kanina ay nakbigay sa kanayang lakas, pero ngayon, habang papalabas na silang eskwelahan at alam niyang harapin na naman niya ang mapanirang matang barangay, bimalik ang kanayang aham-aham. Napansin ata ni Isabela ang kanayang katahimikan. May problema ba? Iniling sa Michiel, pilit ng ngumiti. Wala, ma'am. Inaisip ko lang kung anong lalitay ni Tia Miring mamaya. Ngumiti rin si Isabela pero alam na Michiel na hindi ito naniniwala. Sige ka, baka mamaya, ikaw na ang paglitay niya dahil sa pagiging lalaki mo ngayon biro nito. Natawa sa Michiel, isang tinay na tawa sa pagkakataong ito. Kahit papano, ang presensya ni Isabela ay nakpapahan sa kanayang mga alalahanin. Nakiwalay sila sa kanto. Habang naklalakad sa Michiel Pauwi, ramdam pa rin niya ang mga titik. Ang iba ay naktataka, ang iba ay tila natatawa, ang iba ay halatang hindi gusto ang nakikita. Narinig niya ang mahinang balong dalawang tinidayar na nadonan niya, hala, si Kia Michiel, tumboy na. Napatakal siya sandali na pakiyom ang hapalat. Hindi siya tumboy. Pero paano niya ipapaliwanag? Pagdating sa bahay, dimiretso siya sa kanayang kwarto at himiga sa kama. Napapikit siya. Ang araw na ito ay pinung makabahong karanasan at emosyon. Ang pagsutong damit na ito, ang reaksyon ng tao, ang paghawak ni Isabela sa kanayang kamay, ang titik ni Dona Marta, lahat ay nakpapatinay na ang desisyon niyang makbago, kahit sa maliit na paraan pa lang, ay may kakibat na hamon. Ang halakahabi at ang kasalita ni Isabela ang naktilak sa kanaya na subikang ipakita ang tinay niyang sarili.
Nginit ngayon ang tanong ay hindi na lang kung sino siya, kundi kung kaya ba niyang panindigan ito. Kaya ba niyang harapin ang posibleng pangyayari? Kaya ba niyang isantabi ang takot para sa posibilidad na maging totoo, hindi lang sa sarili niya, kundi pati na rin sa nararamdaman niya para kay Isabela. Niyakap niya mili ang inan tulad ng ginawa niya kagabi. Ang kakalihan sa kanyang isip ay naroon pa rin, ngunit ngayon may kasama na itong determinasyon. Mahirap. Nakakatakot. Pero ang ngiti ni Isabela kanina, ang init ng kamay nito, ang pakiramdam pagiging totoo kahit sandali, lahat iyon ay nagbibigay sa kanyang dahilan para subukan. Kaya ko ba ito? Tanong niya sa sarili, hindi na pinuong pag-alinlangan tulad kagabi, kundi may bayad ng tapang. Marahil hindi pa niya alam ang sagot, pero alam niyang hindi na siya pwedeng bumalik sa dati. Ang similang tinay na siya ay nag-umpisa na. Ang desisyon ni Michiel na inti-inting ipakita ang kanyang tinay na sarili na sinabayan po ang hayahang pahawak ni Isabela sa kanyang kamay sa harap ng maraming tao, ay hindi nakaligtas sa mapaniring mata at matalas na dilang barangay San Isidro. Ang dating kabilinghan ay naging lantaran ng tsismisan. Ang dating nakatatakang tinghan ay napalitan ng mapanghashang salayap. Isang hapon, habang tumutulong si Michiel sa pag-ayos ng paninda sa tindahan ni Aling Nena, isang paraan para makalimot pansamantala sa makakamikhilo sa isip niya, narinig niya ang isa pang dalawang babaeng bimibiling sika at tuwayo. Naki, Marsh, nabalitaan mo na ba ang latest kay Teacher Isabela, umpisang isa, medayo pa bilong pero sapat na para marinig ni Michiel. Alin ang tungkol sa kanaya at kay Michiel sa hotong kausap. Grabe, diba? Nang isang araw daw, nakita sila ni Donaya Marta na makaholding hands pa papasok ng school. At itong si Michiel aba, hindi na nakmamakip at nakapang lalaki na ang suot. Talaga ba? Naki, anong kababalahanan? Hindi ba't alam mo na si Michiel? Kaya nga. Nakakaya. Itong si Teacher pa naman bakong salta dito tapos hanan ang hinakawa. Nakikipaglandian sa isang bakla. Anong impluensya mga bata? Napahinto si Michiel sa pag-ayos ng kadalata. Parang may pimika sa piso niya. Hindi para sa sarili niya, sanay na siyang mapag-isapan. Kundi para kay Isabela. Ang marinig na dinadamay ito sa isapan, tinatawag na nakikipaglandian at kinagwestayan ang pagiging giro nito dahil lang sa pagiging malapit sa kanaya masakit. Sobrang sakit. Hindi naman sa giro ganuan, makamare, sabat ni Aling Nena, na halatang narinig din ang isapan at napansin ang reaksyon ni Michiel. Mabait na bata si Teacher Isabela at matalik na makaibigan lang sila ni Michiel. Kahit na, Nena. Hindi magandang tingnan. Lalo na't iba ng anay si Michiel. Baka naman ganaiman baklangan si Teacher kahit bang isa. Hindi na napigilan ni Michiel. Excuse me po, sabi niya, pilit pinapakalma ang boses kahit nanghanginag na ang kamay niya sa halit. Wala pong kinakawang masama si Teacher Isabela. At lalong wala akong kinakaima. Magkaibigan lang po kami. Nakilat ang dalawang baba sa paksabat niya. Nakatanghanan sila tapos ay timawang pilit. Ay nandiyan ka pala, Michiel pala at sabing isa na may halong pang-asar. Chill ka lang. Nakisap lang kami. Mabilis nilang binayaran ang pinamili at imalis nakbibilanghan pa rin. Napaupo si Michiel sa isang tabi na pawak sa kanayang sentido. Ang sakit ng ilo niya ay hindi lang dahil sa init ng panahon kundi dahil sa bigat ng sitwasyon. Ang kasalitang narinig niya ay imilit-ilit sa kanayang isipan. Nakakaya. Anong emplo? Hanaiman bakla. Ang isapan ay hindi lang naktapos sa makatsismusa sa tindahan. Kimalat ito na parang apoy sa buong barangay. Imabot ito sa kalaman barangay council.
Walang pormaal na investigation na naganap, perusa isang pelong ga opisail na naruenden sa Donaya Marta, belang asawang kapitan at aktibong miyembrong komunidad, napach isapan ang iisay tungkol sa bahong gero at sa baklang barangay. Kailangan nating palalanan sa Teacher Isabela tungkol sa kanayang asal, sabidaw ni Donaya Marta sa pelong, ayon sa kwentong isang tanot na nakusap ni Aling Nena. Belang gero dapat siyang magang mabiting halimbawa. Hindi maganda na nakikita siyang laking kasama ni Michiel, lalo na't may mga pagbabago tayong napapansin sa binatangan. Baka ma-implemensahan po ang mga bata. Walang direktang aksyon ang konsul, pero ang mensahe ay malinaw, hindi sila sang-ayon. Ang presayer ay nararamdaman na. At ang presayer na iyon ay direktang ipinaramdam ni Donaya Marta kay Isabela. Isang hapon pagkatapos ng klase, habang nag-ayos ng gamit si Isabela sa kanyang classroom, pinintahan siya ang matanda. Pimasok si Donaya Marta sa classroom na walang katok-katok, tasno at may malamig na avra. Teacher Isabela, tawag nito, ang boses ay formal pero may din. Nahilat si Isabela. Ay Donaya Marta. Magandang hapon po. May kailangan po kayo. Gusto lang kitang makusap sandali, sabi ni Donaya Marta, limapit ito sa mesa ni Isabela at tinitahan ito ng diretso sa mata. Tungkol sa iyo at kay Michiel. Napalinog si Isabela. Alam na niya kung saan papunta ang isa pang ito. Ano po ayon, Donaya Marta? Alam mo, iya, umpisa ng matanda, ang boses ay tila malimanay pero pinung paiwatig. Bago ka lang dito sa San Isidro. Maral ay hindi mo pa libos na nainawan ang kapamantahan natin dito. Ang komunidad na ito ay may mga pinapalakang asal at tradisyon. Naintindihan ko po ayon, Donaya Marta, mahinaong sagot ni Isabela. Talaga ba? Tinasan siya ang kilay ni Donaya Marta. Dahil ang nakikita naming pakikipaglapit mo kay Michiel hindi kaya aya. Isa siyang alam mo na. At ang pagiging malapit mo sa kanaya, lalo na ngayong tila nakikakanwari siyang hindi na siya kanuan, ay nakbibigayang maling impresyon sa mga tao, lalo na sa mga bata. Pero kaibahan ko lang po sa mga kaibahan pitol ni Donaya Marta. Ang paghawak mo sa kamay niya sa harap ng maraming tao, kaibahan lang ba ayon? Iya, makisip ka. Isa kang gero. May reputasyon kang. Dapat panghalakan. Ang eskwelaang ito ay may panghalang iniingatan. Ayaw namang madingkisan ay dahil lang sa isang iskandalo. Ang salitang iskandalo ay binigkas nito ng may din. Natakilan si Isabela. Ramdam niya ang banta sa mga salita ni Donaya Marta. Wala po kaming kinakawang masama ni Michiel. Saan ngayon maral wala pa, sagot ni Donaya Marta, mas limapit pa. Pero binabalon kita, Teacher Isabela. Limayo ka sa kanaya. Itakal mo ang kang animan ang namamagitan sa inayo bago pa mahili ang lahat. Para na rin sa ikabibiti mo at ang pananatili mo dito sa San Isidro. Pagkasabi nun, tumalikot na si Donaya Marta at naklakat palabas ng classroom, iniwan si Isabelang natutulala at nangkanghinah. Hindi alam na Michiel ang tungkol sa direktang pag-isap ni na Donaya Marta at Isabela. Ngunit napapansin niyang nagiging mas mailap na naman si Isabela sa kanaya. Mas madalas na itong nakiwas ng tinghan. Hindi na ito sumasabay sa kanayang imiwi. Kapag nakakasalubong sila, pilit ang ngiti nito at laging may dahilan para mapadali ang isapan. Isang hobby, hindi na notice ni Michiel. Pinintahan niya ang maliit na nirerentahang kwarto ni Isabela na hindi kalayan sa bahay nila. Kimatok siya. Pagpikas ni Isabelang pinto, nakilat ito nang makita siya. Ang mata nito ay bahang namimikto. Machay. Anong ginagawa mo dito? Tanong nito, ang boses ay pahot. Maam, ukay ka lang ba? Tanong ni Michiel, pinuong pakalala. Bakit parang iniwasan mo ako nitong nakarang araw? May nagawa ba akong mali? Napay ko si Isabela. Wala, Machay. Pahot lang sa giro ako. Pahot. Udal samhat sismas.
Daal samga sina sabinila tengkol sa aten. Hindi na nabegelande Michiel ang sarili. Sabihin mo sa akin, Mom. Pinintahan ko ba ni Dona Marta? May sinabi ba siya sa'yo? Hindi sumagot si Isabela pero ang katahimikan nito ay sapat ng kumpirmasyon. Biglang naginit ang ilo ni Michiel. Isang halit na nakmimila sa pagkadismaya, pagkainis at higit sa lahat sa guilt. Sabi ng haba sigaf ni Michiel na pasintok siya sa pader ng mahina. Ako ang dahilan nito, diba? Dahil sa akin nadadamay ko. Dahil sa akin nahirapan ko. Dapat hindi na lang ako nakbago. Dapat nanatili na lang akong sumikay para walang gelo. Ang buses niya ay pinuong hinanakit, hindi lang sa sitwasyon, kundi pati na rin sa sarili niya. Tumingala si Isabela, may mhalehang namimiyo na sa mata nito. Hindi mo kasalanan, Michiel. Hindi ko kasalanan. Bakit ka imayak? Bakit ka iniwasan ako? Kasi natatakot ka na, diba? Kasi ayaw mong masira ang panghalan mo dahil lang sa isang katilat ko. Hindi ayon totoo, sabi ni Isabela, tumilo na ang haliha. Pero hindi na narinig ni Michiel ang sinabi nito. Masyado siyang nalilinot sa sarili niyang halit at sakit. Tumalikod siya at naglakad palayo, iniwan si Isabelang imayak sa may pintuan. Pag-iwi ni Michiel dimiretso siya sa kwarto at ibinaksak ang sarili sa kama. Halit siya sa mundo, halit siya kay Dona Marta, pero pinakahalit siya sa sarili niya. Bakit ba kasi siya imasa? Bakit pa niya hinaang maluh ang loob niya? Bakit niya kailangang mohang ganito? Samantala sa kanang maliit na kwarto, tahimik na imayak si Isabela. Ang kasalita ni Dona Marta, ang mapanghishang matang barangay, ang sakit na nakita niya sa mata ni Michiel kanina, lahat ay masyadong mabigat. Mahalaga sa kanya ang pagtutiro, mahalaga sa kanya ang habata. Pero ang pananatili ba niya dito ay mas makakasama pa. Hindi lang para sa kanya, kundi pati na rin kay Michiel. Inaplos niya ang kanyang halabi na lala ang halik nila sa dilim. Isang saklit na pinuong pag-asa, nahinit ngayon ay tila nababalot ng aninong pangyayasya. Siguro nga, tama si Dona Marta. Siguro kailangan niyang limayo. Para sa kapakanan lahat. Sa gitna kanyang haliha, isang mabigat na desisyon ang nabiyo sa piso ni Isabela, isang desisyon na didirok hindi lang sa kanyang piso, kundi pati na rin sa pisong binatang inti-inti ng natutitong mahmal. Ang pag-atras. Ang paglayo. Hindi mapakali si Michiel. Magdamag sich ang hindi nakatilok ng maayos matapos ang mainit nilang pag-isap ni Isabela kagabi. Ang halit na naramdaman niya ay napalitan ng pagsisisi at matinding pag-alala. Tama ba ang hanasabi niya? Nasaktan niya ba lalo si Isabela? Dapat ay hindi niya ito iniwan na imayak. Dapat ay kinausap niya ito ng mas mahinon. Bimangon siya mula sa kama, palakpintaan ilit si Isabela ngayong imaha para himinging tawad para sabihing harapin nila ang lahat ng magkasama. Kailangan niyang ayusin ang gesot na siya rin naman ang may gawa. Nagmamadali siyang naghilamos at nagbihis ng simpleng dessert at mang ang makadamit na naging simbolo ng kanyang munting pagbabago. Nahinit paglabas niya ng bahay, isang balita ang sumalubong sa kanya na tila isang malakas na sampal. Nakita niya si Aling Nena na nagwawala sa harap ng tindahan nito, may bakas ng lingkod sa mukha. Michiel, tawag nito sa kanya ang buses. Ay malimanay. Sa teacher Isabela imalis na. Natagalan sa Michiel. Parang nabingi siya sa sinabi ni Aling Nena. Tpu. Anong imalis na? Saan pupunta? Imalis na siya ang San Isidro, Michiel. Kaninang madaling araw pa. Nakrisig na daw siya sa eskwelahan. Nakiwan siya ang salat para sa principal at may pinabibigay din siya sa yayo. Iniabot ni Aling Nena ang isang nakatipang piteng sobre. Napatitak sa Michiel sa sobre pagkatapos ay sadan. Hindi. Hindi pwede. Aling Nena, anong oras? San siya sumakay?
Nagsimilang manginag ang buong katawan niya. Ang inang biyaweng bis papentang Maynila mga alas 6 ata kanina sakot ni Aling Nena pinuong awa ang mga mata. Michiel, hayan mo na mina sa giro pero hindi na narinig ni Michiel ang mahaling salita ni Aling Nena. Ang tangang nasa isip niya ay kailangan niyang habilin si Isabela. Kailangan niyang pigilan ito. Mabilis siyang tumakbo, tinak ang don papunta sa hagwijking sa nakabang bis ang makatakasan Isidro. Takbo, Michiel. Takbo. Sa haven isip niya. Hindi alintana ang hatong naktatakang nakatingin sa kanaya, ang makabatong tumatama sa kanayang makapodol na kaya paklang pala siya sa pagmamadali, ang pawis na tumatahaktak sa kanayang nua. Ang tangang naririnig niya ay ang malakas na pintak ng kanayang peso at ang paulit-ilit na panghalan ni Isabela sa kanayang isipan. Isabela, wag kang imalis. Hintayin mo ako. Malayo pa lang siya, natanaw na niya ang pamilyar na asal na bis na himihinto sa waiting seat. May mga pasahero sumasakay. Mas pinilisan pa niya ang takbo, halos madapa-dapa na siya. Nakikita niya ang bis. Malapit na siya. Isabela, sigaw niya sa lakas ng kanayang makakaya, imasang maririnig siya ni tumila sa loob ng bis. Isabela, sandali. Nahinit helino ang lahat. Dahan-dahang imisat ang bes imaner palayo. Nakita pa niya itong limiko sa kanto, palayo sa San Isidro, palayo sa kanaya. Napahinto sa Michiel sa gitnang kalsada, habol ang hininga, nanghinginag ang makatiwot. Napatitak siya sa direksyon kung saan nawala ang bes, tila hindi makapaniwala sa nangyari. Wala na. Imalis na si Isabela. Iniwan na siya. Napaliut siya doon mismo sa malikabok na kalsada, hindi alintana ang mga sasakang dumadaan o ang mga taong nakatingin. Ang lakas na ginamit niya sa pagtakbo ay biglang nawala, napalitan matinding pangina. Wala siyang nakawa. Hindi niya napigilan. Maya-maya naramdaman niyang may tumapik sa balikat niya. Si Aling Nena sinindan pala siya. Michiel, tumayo ka na diyan, mahinang sabi nito. Kinilanghan siya nitong tumayo at imipumina sa waiting seat. Tahimik lang sa Michiel, tulala, nakatingin pa rin sa kawalan. Naramdaman niya ang sobre sa kanayang kamay. Ang salat ni Isabela. Dahan-dahan nanghinginag ang mga kamay, binuksan niya ito. Isang simpleng piting popol, may salat kamay ni Isabela na kilalang-kilala na niya. Michiel, paknaba sa mutu, malamang nakalis na ako. Patawarin mo ako kung hindi ako nakapagpaalam ng maayos. Siguro ito na ang pinakamagandang paraan para sa ating dalawa. Mahirap ang desisyon to pero kailangan. Nakikita ko ang hirap na dinadala mo, ang sakit na nararamdaman mo dahil sa mga pangyayari ka. Ayokong maging dahilan pa ang mas marami pang problema para sa iyo. Ayokong makita kang nasasaktan dahil sa akin. Salamat sa lahat, Michiel. Salamat sa mga tawa, sa mga kwento, sa pagtulong mo sa mga bata, sa pagpapakita mo sa akin kabaitan ng San Isidro at salamat sa pagpapakita mo sa akin isang bahagi mo na alam kong tinatago mo. Hindi ko alam kung tama ba ang halik na ayon pero sana naramdaman mo na hindi ka nag-isa sa pagkalito mo. May mga bagay lang talaga na siguro ay hindi pa napapanahon o hindi talaga para sa atin sa ngayon. Masakit man, kailangan nating limayo sa isa't isa para makahinga. Para makapag-isip. Para mahanap ang sarili natin. Mahalin mo ang sarili mo, Mina, Michiel. Bago ang lahat, bago ang kahit sino. Hanapin mo kung sino ka talaga, hindi para sa akin, hindi para sa kanila, kundi para sa iyo. Hanggang sa mili kang papalaran. Nagmamahal bilang kaibigan, Isabela bawat salita ay tila kitsalayang himihiwa sa piso ni Michiel. Ang halihang kanina pa niya pinipigilan ay kisa ng bimaksak. Hindi lang basta pahiyak, kundi hakulhol. Isang hakulhol na pinuong sakit, panghinayang at pagkawala. Niyakap niya ang salat ng maihpit sa kanayang dibdib. Nagmamahal bilang kaibigan. Ang kasalitang iyon ang pinakamasakit sa lahat. Mila ng araw na yaon nakbaho ang lahat.
Ang barangay San Isidro ay tila bumalik sa dati nitong katahimikan, ngunit para kay Michiel, ang katahimikang iyon ay nakakabangi. Wala na ang tawa ni Isabela sa eskwelahan, wala na ang makapraktisa nila sa hapon, wala na ang makatitig na hindi may paliwanag. Wala na si Isabela. Sa Michiel ay naging anino na lang dati niyang sarili. Hindi na siya sa Michay ang masaya ang bakla. Hindi na rin siya ang Michiel na sumisibok magbago. Naging tahimik siya, malangkitin at palakang nach isa. Halos hindi na. Siya lumalabas ng bahay. Kapag kailangan lang bimiling ilam may itus ang tiya meeting niya. Ang kakaibahan niyang beki ay sinisibikang pasayan siya pero walang epekto. Pati ang habota sa grade 3 na tinitiruan niya dati, hinanap siya pero wala siyang lakas na harapin sila. Ang kaaraw niya ay ginagegol sa loob ng kanyang kwarto na kaya nakatulala o di kaya ay binabalikan ang maalala nila ni Isabela. Flashback, ang inang pakikita nila sa piyesta, ang nitong tila nakpatigil sa kanyang mundo. Ang pakinggan nitong tulong para sa sayaf, ang kaba niya ng inang beses nitong hawakan ang braso niya. Ang hahapon praktisa nila, ang hatawanan dal sa maling hakbang, ang hatahimik na sandali sa ilalim pinuang mga habang nakkikwento ito tungkol sa kanyang hapangharap. Ang ilan, ang burnout, ang init nuutlis, ang biglang katahimikan sa dilim at ang halik. Ang halik na nagbigayang pag-asa, ngunit siya ring naging similang katapisan. Ang bawat alala ay matamis, ngunit ngayon, ang tamis ay may kasamang pait. Ang bawat ngiti sa alala ay sinisendan ng kirot sa kasalikihan. Ang sakit ng pagkawala ay tila isang lason na inti-inteng kimakalat sa buong pagkatao niya, pinapatay ang animang siklo upang asang natitira. Habi-habi naupo siya sa maliit na bangko sa harap ng kanilang bahay sa ilalim madilim na langit. Nakatingin sa kawalan, inisip kang nasan na kaya si Isabela. Inisip kang inisip din kaya siya nito. O baka naman, kinalimitan na siya nito, kayang payo nito sa salat, magpatiloy sa bihay, mahalin ang sarili. Pero paano niya mamahalin ang sarili kung ang dahilan ng kanyang pagbabago, ang inspirasyon niya, ay wala na. Ang dating masiklo at mainhay na harapan ng bahay nila ay nababalot ng ngayon katahimikan. Ang kapitbahay na dati ay laging bimabati sa kanaya bilang si Michay ay tila hindi na rin alam kung paano siya lalapitan. Maim ka nova, maim ka nagsasabing bitin ka, maim ka walang pakialam. Si Donaya Marta naman kapag nakakasalubong sila ay tinitingnan lang siya na parang hangkin tila nasisiyaan sa nangyari. Ang barangay ay nakpatiloy sa normal nitong takbo, ngunit para kay Michiel, ang mundo ay minto simila nang imalis si Isabela. Ang bawat araw ay pare-pareho lang, pinuang lingkot, panghangilila, at makatanong na walang kasakitan. Ang pakibig na akala niya ay nagsisimula pa lang mamikatkat ay biglang nalanta at namatay, iniwan siyang makisa sa gitnang kadiliman. Nananatili siyang nakaupo doon sa harap ng kanilang bahay hanggang sa mag-imaha. Tahimik. Walang imik. Tila isang estatwang nababalot ng kalangkitan, naghihintay sa liwanag na hindi niya alam kung darating pa ba. Ang paglayo ni Isabela ay hindi lang pagkawalan isang minamahal, kundi pagkawalan na rin isang bahaging kanayang sarili, ang bahaging nagsisimula pa lang niyang tuklasin at mahalin. At ngayon hindi niya alam kung paano pa niya ito hanapin muli. 3 buwan. 3 buwan inti-inteng pagbangon mula sa abuang kalangkitan. Hindi naging madali para kay Michiel. Ang kainang linggo matapos imalis si Isabela ay tila walang katapisang hobby. Ngunit ang kasalita sa salat nito, mahalin mo ang sarili mo mina, Michiel. Ay naksobang minting ilaf sa gitna ng kanayang kadiliman. Palit-ilit iyong imalinghang-haf sa kanayang isipan, isang palala, isang hamon. Hindi niya alam kung paano sisimilan. Paano nga ba mahalin ang sarili kung pakiramdam mo ay wasak ka? Pero sinibikan niya. Inti-inti. Nagsimula siya sa malilit na bahay.
Pinilit niyang limabas ilit ng bahay, hindi para makpanghap na sumikay, kundi para lang daman ang sikat ng araw, para makipag-isap ilit kay alang nena, para bimiling pandesal sa imaha. Pagkatapos bumalik siya sa bahay na dati niyang kinahiligan bago pa man mabiyo si Mikhail ang pagsasayaf. Hindi ang pang-barangay contest na sayaf kundi ang sayaf na nakpapalaya sa kanayang damdamin. Nakpataktok siya sa kanayang kwarto, hinayon ang katawan na humalaf sa ritmo ng musika, hindi inisip kang ikikay ba u't lalakir ang dating. Sumayaw lang siya para sa sarili niya. Napansin kanayang tiya miedang ang inti-inting pakbabaho. Hindi na ito naktatanong, nakamangiti na lang ito nang may pak-inawa. Mohang ang kakaibahan niyang beki, sino Yesa at Marifil, ay napansin ang pakbabaho. Hindi na nila siya inasar tungkol sa kanayang pananamit o kilos sa halip sinisiportahan nila siya sa tahimik na paraan. Isang araw nilapitan siya ang ilang kabataan sa barangay. Nabalitaan daw nilang mahaling siyang sumayaw at gusto sana nilang makpatiro para sa isang paparating na auto event noong ina nach alinlangan sa Michiel. Bumalik ang takot na maishan ilit. Pero naalala niya ang sinabi ni Isabella tungkol sa pagiging totoo. Ito ang gusto niya ang sumayaw ang maktiro. Timayak siya. At doon naksimila ang mas malaking pakbabaho. Sa suverit kaurking son dati silang nakpapraktisa ni Isabella, itinayo ni Michiel ang isang maliit, informal na dansa class. Para sa mga kabataan. Wala nang makikilay na damit o pilit na kakikahan. Sa Michiel ang imaharap sa kanila nakasuot ng simpleng t-shirt, yohang pants at 5 rebeshoes. Ang kanayang paktutiro ay diretso, may disiplina pero pinuporang pasyon at sigla. Hindi na siya si Mikhail ang entertainer. Siya si Michiel ang dansa-instruktor, ang mentor. Nakakakilat pero tinanghap siya ang mga kabataan. Tinanghap nila ang bago niyang anayo, ang bago niyang paraan ng paktutiro. Nakang masaya ang kanilang mga sesyon, pinung pawis, tawa at tutuwang pagkatito. Nakitang barangay ang pakbabahong ito. Ang mga dating tsismusa ay napalitan ng mga namamangang manunuot. Ang dating panghesha ay inti-inting napapalitan ng respeto. Isang maliwalas na Sabadong hapon pispisan ang praktisang gripo ni Michiel. Isang modernong hipoproteina ang kanilang pinahandaan. Sa Michiel ay nasa gitna pawisan pero pinung enerhiya ipinapakita ang tamang etskityon ng isang komplikadong step. Okay, guys. Ilit. From the top. Pakang haniyo ang biat. Dapat sarap ang bawat halaf pero may flow pa rin. Halang haniyo sa niya pumapalakpak para bahan sigla ang mga estudyante niya. May ngiti sa kanayang lobby, isang ngiting hindi pilit, isang ngiting nakmimila sa kasiyahang kinakawa niya ang mahal niya bilang siya. Nakatayo siya ng tiwit may kumpiyansa sa sarili na hindi niya kailanman naramdaman noon. Ito ang resulta ng 3 biwan paghanap at pagmamahal sa sarili. Habang abala siya sa paktutiro, hindi niya napansin ang isang pahiro na tahimik na nakatayo sa gilid ng court malapit sa entrada. Nakamasid lang ito, pinapanood ang bawat halaw ni Michiel, ang bawat interaksyon niya sa mga kabataan. May dala itong isang maliit na trafalbach sa isang iglap, nakaroon waterbreak ang mga nagsasayaf. Napatingin sa Michiel sa direksyon entrada para kimihang kanayang bueteng tibig at doon natigilan siya. Nanlaki ang kanayang mata. Ang bueteng tibig na hawak niya ay nabitawan niya at 5 hapak sa semento. Nakatayo doon si Isabella. Hindi nakbago ang itsira nito, ang mahabang biyok, ang simpleng pananamit. Ngunit may kakaiba sa mga mata nito. Isang haluang pag-alinlangan, pag-asa at isang pamilyar na lambing. At sa mga labi nito, isang maliit, mahalang na ngiti ang similay ng mahtama ang kanilang mga mata. Ang buong court ay tila na tahimik. Ang mga kabataan, ang ilang mahalang na nanunuot, pati si aling nena na napadaan para manuot saklit, lahat ay napatingin kay Isabella pagkatapos ay kay Michiel. Ang hanggan ay napinuong gelat at pag-abang. Hindi makakalaf sa Michiel.
Ang lahat ng imusang pinilit niyang ibon sa loob ng 3 biwan, ang sakit, ang panghihilila, ang pag-asa, ang pagmamahal, ay biglang bumuwak na parang sirangdam. Nararamdaman niyang nanghinhinak ang kanayang hatiut, ang kanayang kamay. Gusto niyang magsalita pero walang buses na lumalabas sa kanayang lalaminan. Dahan-dahang naglakad si Isabela palapit sa kanaya. Bawat hakbang nito ay tila isang siklo para kay Michiel. Nang nasa harapan na niya ito, ilang pulgada na lang ang pagitan, tumigil ito. Michiel. May nang sabi nito, ang buses ay bahang nanghinhinak din sa dekalayan, nakatayo rin pala si Dona Marta, maral ay napadaan din para tingnan ang praktiseng mga kabataan. Nakita niya ang pagdating ni Isabela, nakita niya ang reaksyon ni Michiel, nakita niya ang titigan ng dalawa. Nakita niya ang Michiel na ibang-iba na sa mga dati niyang hinihashan, isang binatang may dignidad, may talento at tila natakbihan na ang sarili. Isang hindi inasahang bagay ang nangyari. Dahan-dahang lumapit si Dona Marta kina Michiel at Isabela. Ang dating matapobre at mapanghasang obra nito ay napalitan ng isang anayong pagsisisi. Iminto ito sa tabi nila. Michiel. Isabela. Empisan matanda ang buses ay mas mahina kaysa karaniwan. Ako himihingi akong tawad. Timinghan ito kay Michiel. Samha nasabi ko noon sa panghihasha ko sa iyo. Pagkatapos ay timinghan ito kay Isabela. At sa iyo, hiya sa paktila ko sa iyong imalas. Mali ako. Nakita kun ngayon kung hano kakalaha kay Michiel at kung hano siya nakbaho para sa mas mabiti. May bayad hiya sa mukha nito. Sana mapatawad niyo ako. Hindi na ito naghintayang sahot. Dahan-dahan itong tumalikod at imalas, iniwan ang dalawa sa gitna ng katahimikan. Ang pahanging tawad ni Dona Marta ay tila nakbasahang aylo sa pagitan nina Michiel at Isabela. Nawala ang ibang tao sa paligid. Sila na lang dalawa ang natira sa kanilang munting mundo. Timinghan sa Michiel kay Isabela. Nakita niya ang halihang namimiyo sa mata nito, katilat halihang nararamdaman niyang dumadaloy na rin sa kanayang hapisngi. Ang sakit ng nakaroon ay naroon pa, ngunit natatabinan na itong mas malakas na emosyon, ang kaligayahan milang pakikita, ang pag-asang nabiyay mili. Bakit ka bumalik? Tanong ni Michiel, ang buses ay basah. Isang liya ang tumilo-mila sa mata ni Isabela. Hinawakan nito ang pisngi ni Michiel, ang pamilyar na init ng palat nito ay nakadit ng kilabot sa kanaya. Dal hindi ko kayang hindi bumalik. Dal sinibikan kong mahalin ang sarili ko rin pero kailang kang wala ko. Hindi na napigilan ni Michiel ang sarili. Hinawakan niya ang kamay ni Isabela na nasa pisngi niya at idiniin pa ito. Ang 3 biwan ng pagpipigil, ng paghihintay, ng pagmamahal na hindi nawala, ay sumabog mula sa kanayang dibdib. Tinitahan niya si Isabela sa mata, ang haliha ay patiloy na dumadaloy. Ikaw pa rin ang mo. Ang salitang iyon ay binitiwan niya ng may buong katapatan, walang pag-alinlangan, walang takot. Ito na siya. Ito ang tinay niyang nararamdaman. At sa wakas, nasabi na niya. Nakita niya ang pagngiti ni Isabela sa gitna ng halihan nito. Isang ngiting pinung pagmamahal, pagtanghap at panghakong isang bahong simila. Ang pagkakataong milang mahalin ay dumating na. Ang balitang pagbabalik ni Isabela at ang hindi inasahang pahanging tawad ni Dona Marta ay mabilis na kimalat sa buong San Isidro. Ngunit sa pagkakataong ito, ang tsismis ay hindi na nababayaran panghihasha, kanding pagtataka, pagkakiryos, at para sa ilan, isang iring pahanga sa katatahan nina Michiel at Isabela. Ang dating mahigpit na komunidad ay tila bahang lumiwag, binibigsan ang isipan sa mga bagay na dati ay hindi nila lubos na manawan. Ang mga kabatang tinituruan ni Michiel sa pagsayaw na nakasaksi sa emosyonal na milang pagkikita at sa pag-amin kanilang mentor, ang inang nakmangkay, bakit hindi tayo humawang event para i-celebrate sila? Para ipakita na suportado natin sila. Ang ideya ay sinang-ayon ni Aling Nena at sa ikinahilat ng marami, mahang ni Dona Marta.
Tila ba ang pachang initung tawat ay hende lang salita, gusto nitong patinaan na nakpahunan ha ang kanang pananaf. Sa tulong barangay council, non ngayon ay mas bikas na mabilis na naisois ang isang maliit na paktitipon sa plasang barangay. Hindi na ito ang dating piyesta na pinuwing mga tradisyonal na palaro. Ito ay isang bakong iring paktirivang, isang bahay na kakaiba para sa San Isidro. Tinawag nila itong pakibig ay pakibig, isang hobing pakakaysa sa San Isidro. Di matang ang hobing event ang plaza ay napinuong mga tao, bata, matanda, mga pamilya. May mga nakdalang pakkain, may minting entablado na pinalamitian mga makikilay na ilaw, hindi na lang banderitas, at may malaking banner na may nakasilat na luwe is luwe. Ang hanghan ay pinuong sigla pakasa, at isang damdamin paktanghap na noon ay tila imposible. Nakatayo sina Michiel at Isabela sa gilid ng entablado magkawak ang mga kamay. Pareho silang kinakabahan pero hindi na ito ang kabang takot, kundi kabang achievement at pasasalamat. Nakasut si Michiel ng simpleng betondoven shirt at mang habang si Isabela ay nakaisang lichit blue na bestida. Walang naktatangkang makpanghap. Sila lang tutue nakmamalan. Handa ka na ba? Tanong ni Michiel kay Isabela, pinisal ang kamay nito. Timanga si Isabela, isang matamis ng hiti ang gemit sa kanayang halabi. Kasama kita, kaya handa ako. Tinawag silang MC, si Yesa na tivang-tiva sa kanayang role para makbagayang mensahe. Imakait sila sa entablado, sinalibong masikabong palakpakan mila sa mga kababarayo nila. Himingang malalim sa Michiel at limapit sa mikropono. Magandang gabi po sa inyong lahat, umpisa niya, ang boses ay medyo nanghinginig sa simila pero inti-inting tumatatag. Marami po sa inyo ang nakakilala sa akin bilang si Michiel ang mainhay, makilit at makilaya na kapitbahay niyo. Narinig niya ang ilang mahinang tawa mila sa audiense pero hindi na ito tawanan pang-asar kundi tawang pag-alala. Matagal ko pong itinaho ang tutuwing ako sa likod maskarang ayon. Dahil sa takot. Takot na hindi matanghap, takot na maisgaan. Timinsan siya sa paligid, samha makan makataong dati ay kinatatakitan niyang makita ang reaksyon. At maral, may mga nasaktan din ako sa pagpapanghap kong ayon. Patawad po. Iminga siya ilit malalim. Pero di mating si Isabela. Timinsan siya sa katabi niya, ang hamata niya ay pinuong pagmamal. Tinira niya akong hindi pinaramdam niya sa akin na ukay lang mohang ako. Na hindi ko kailangang itaho kung ano ang nararamdaman ko. Na ang pagmamal ay pagmamal. Naramdaman niyang pinisol ni Isabela ang kamay niya. Ang pagmamal ko po kay Isabela pagpapatiloy ni Michiel, mas malakas na ang buses ay tutua. Hindi ito dahil nakpaho akong anayo, o dahil gusto kong patinaan ang kahit ano. Mahal ko siya dahil siya si Isabela mabait, matalino, mapagmahal, at tinanghap niya ako tinanghap niya si Michiel. Hindi po namin hinihiling na maintindihan niyo kami ng lubisan. Alam namin iba ito sa nakasanayan. Ang hinihiling lang po namin ay respeto. At ang pagkakataong mahmalan ng malaya dito sa ating barangay na pareho naming minal. Ko siya bilang. Pagtatapos at mas malakas na palakpakan ang sumalibong sa kanaya. Si Isabela naman ang limapit sa mikropono. Magandang gabi po. Inang-ina, gusto ko pong himinging pamanan kang ang pagdating at pag-alis ko noon ay nachtilot ng geluwe usakit ng ilo sa ilan sa inayo. Ngimiti siya ng bahaya. Imalis po ako dahil natakot ako hindi para sa sarili ko kundi para kay Michiel. Ayaw kong makita siyang nasasaktan dahil sa mga salitang iba dahil lang minahal niya ako. Pero sa paklayo ko mas naintindihan ko na hindi dapat tinatakbihan ang pag-ibig, lalo na kung totoo ito. Bimalik ako dahil mahal ko si Michiel, hindi si Michiel, hindi ang pagbabago niya, kundi si Michiel mismo. Ang peso niya. Ang tapang niyang inti-inting hinanap ang sarili niya. Naniniwala po ako na ang tinay na pag-ibig, walang kinikilalang kasarian, edad o estado sa bihay. Ang importante ay ang respeto, pag-inawa, at ang kaligayahang naididulot nito.
Sana pu sa gabing itu, maging semila itu mas malawak na pach inawa at pachtanghap dito sa San Isidro. Dal laat po tayo deserve nating magmal at mahalan. Milang nakpalakpakan ang hataw, mas matahal, mas masigla. Maim matang nalilia sa tiva, maim giting penung pach asa. Habang bimababa silang entablado, sinalubong silang akap mila kay tia mieding, alang nena at kay began nila. Pati ang kabatang tinitirian de Michiel ay naksilapitan bimabati. Sa gitnaan kasiyahan, isang binatang may hawak na cellphone ang tivang-tivang limapit sa kanila. Kia Michiel. Teacher Isabella. Grabe. Ang lieve video ko puang spiege niyo, ang dami ng fifs at sares. Pira positieve comments po. Galing daf po kayo. Nakaka-inspire daf po. Nakkatinghanan sina Michiel at Isabella parang nakilat. Hindi nila inasahan na ang simpleng pagpapayag nilang damdamin ay abot pa sa labas ng kanilang barangay. Ang suporta nila samha hindi nila kakilala ay nagbigayng dagdag na validasyon sa kanilang pagmamahalan. Tila ba sinasabing minder na tama ang ginawa nila na tama ang pinaglalaban nila. Maya-maya, habang medayoy mipa na ang pagbati sa kanila, limapit ang isang matandang magsasaka, sa mangkarding na kilala sa pagiging tahimik at tradisyonal. Medayoy na iya itong limapit. Michiel. Isabella. Sabi nito kinakamot ang ilo. Pasan saya na kayo, hindi ko masyadong maintindihan ang kabahay-bahay noan. Timinghan ito sa kanilang dalawa sa mahkawak nilang makakamay samhan hiti sa kanilang maka. Pero nakikita kong masaya kayo. Tinay na masaya. Kaya ukay noan sa akin. Ang importante masaya kayo. Nahimiti ito ng simple at timango baho imalas. Ang kasimpleng salita ni Mang Karding ay tila mas timatak pa kay Michiel kaysa sa libilibong online comments. Iyon ang busesang nakaran, ang busesang tradisyon na nagsasabing handa na itong iminawa, hindi man libisan, basta't nakikita ang tinay na kaligayahan. Kasabay nun, nagsimilang tumailan lang ang makapapitok sa kalangitan, ang finaleng minting event makikilay na liwanag ang sumabok sa madilim na langit, limilakan makakandang hegis at anino sa ibaba. Inila ni Michiel si Isabella palayo ng kanti sa hataw, sa isang lugarking son mas malinaw nilang natatanaw ang fireworks display. Tinitahan ni Michiel si Isabella sa ilalim kimikititap na liwanag. Ang mata nito ay kimikinang sumasalamin sa makapapitok sa itaas. Ang lahat ng pinakdanan nila, ang paktataho, ang pakkalito, ang sakit, ang paklayo, ang pakpabalik, ang paktanghap, lahat ay tila nakakailahan ng ngayon. Isabella belong ni Michiel, hinawakan ang mahkabilang pisngi nito. Timinghan ito sa kanaya naghihintay. Ngayon sabi ni Michiel ang buses ay pinung imusaon, tutuwa na lahat. Hindi na kailangan pang maraming salita. Sa ilalim nagliliwanag na kalangitan, sa gitnaan makapamipitok na fireworks, dahan-dahan niyang inilapit ang kanayang maka at hinalikan si Isabella. Isang halik na pinung pagmamahal, pasasalamat at pamhako. Isang halik na hindi na kailangang itago sa dilim. Isang halik na sinasaksihan ng buong barangay ng buong kalangitan. Ang tinay na pag-ibig, walang gender. At sa wakas, sa San Isidro, ang pag-ibig nina Michiel at Isabella ay malaya na. Isang taon. Isang taon na ang limipas sumila ng habang iyon makapapitok at paktanghap sa plasang San Isidro. Ang araw ay papalibok na haatid ng hinintuang liwanag sa pamilyar na tuweferet kaurt ng barangay. Nginit ngayon, mas makilay ang kaurt, mas masigla. May mga banderitas na bahari ang kalay na nakasabit sa makakilit at ang malakas na tiktok ng modernong misika ay imalang havenhav, sinasabayan ng makatawanan, sigawan bilang, at makaayabak ng maraming pa. Ito ang ibahari dan si Krev ang panghalang masayang piniling miyembro isang gripong makakabatang te hindi lang mila sa San Isidro kundi pati na rin sa makakaratig bayan. Ito ang proyektong pinagsimilan nina Michiel at Isabella, isang ligtas na espasyo kung saan malaya silang makakapagpahayag ng sarili. Sa pamamagitan ng sayaf.
Nasa gitnang gripo se Michiel pavisan per Romein giting hinde mapapavisa kanang galabi. Soet ang isang simpleng item na sando at gray na sweatpants, bawat galav niya ay pinuang kumpiyansa timpak na energia. Hindi na bakas ang dating pach alinlangan o ang pilit na sigla nirmagay. Ang Michiel na nasa harap nilan ngayon ay isang leader, isang inspirasyon, isang tong buong biyo ng niyakap kong sinusiya. Okay, bahagari. Last rin na 2 for today. Ibius niyo na lahat sigaw niya pimapalakpak. Tandaan ang sinabi ko dan sa vitahuriyart. Ilabas niyo ang tinay na kayo. Fife sits siefen eichit. Sumabog ang enerhiya sa fout. Ang kakabatan na may ba't ibang edad at etsira ay gemalaw na parang isa, sinisendan ang choreography na tiniro ni Michiel. Maim ga nakangiti, maim ga seryoso ang maka sa konsentrasyon pero lahat sila ay may kinang sa mata, ang kinang pagtanggap sa sarili at ang kasiyang mohang bahaging isang komunidad na naintindihan sila. Sa isang sulokong kaurt, sa isang maliit na masang may dalang pitsong malamig na tibig at makabaso, nakaupo si Isabela. Nakasut siya ang simpleng piteng tsert at mga sorts, ang biyog ay nakapisot lang. Tahimik siyang nanonood, isang malambing non-ngiti ang nakahiet sa kanayang galabi habang pinapanood ang kanayang mahal na si Michiel na kinakabayan ang mga bata. May hawak siyang isang notebook at balpen. Paminsan-minsan ay miyiko siya at may isinisulat. Kung sisilipin ang pahina, makikita ang pamagat na nakasulat sa itaas, ang pag-ibig ni Michiel. Isinisulat niya ang kanilang kwento. Hindi lang bilang pag-alala, kundi bilang pag-asa na baka ang kanilang pinagdaanan, ang sakit, ang pagkalito, ang paglaban, at ang tagumpaying pag-ibig at pagtanggap ay makapagbigay inspirasyon sa iba na nasa katilat na sitwasyon. Ang bawat hakbang niya palayo sa pagpapanggap, ang bawat liha, ang bawat ngitilat ay bahaging pagbiyo sa kanaya. So amen, isip ni Isabela habang nagsisulat, ang puso niya ay pinuong pagmamahal at paghanga kay Michiel. Hindi lang siya giro sa eskwelahan ngayon, siya na rin ang tagapagtalang isang pambirang kwentong pag-ibig. Natapos ang sayaf sa isang malakas na baksak musika at isang final po sa mila sa mga miyembrong bahagari dan sa krev. Nagyawan sila sa tiwa at pagod. Wee. Ang haling geis sigaw ni Michiel limapit sa kanila at nakipag-aper. Kita niyo. Kaya niyo an. Bigas ilit, ha? Praktische pa tayo sa transitions. Nagsimula ng magligbit ang kakabatan, nagpipinas ng pawis, nagbibirian. Ilan sa kanila ay limapit kay Isabela para kimihang tibig. Galing ni Kia Michiel magtiro, ma ang Isabela sabing isang batang bading nasa kifin. Dati yan ya akong sumayaf sa harap ng iba pero dito, ang saya lang. Nahimiti si Isabela. Masaya rin sa Michiel na nakikita kayong naka-enjoy at natitito. Sakto namang dumating si Aling Nena, may dalang isang bilawang bahong litong pitubimbong kahit hindi Pasko. O mga anak. Marain na mina kayo, alok nito sa mga bata. Michiel, Isabela, tikman niyo tuwe espesyal para sa inayo. Wov. Salamat po, Aling Nena, sabay na sabi nina Michiel at Isabela. Ang dating tsismusa ay isa non ngayon sa mga pinakamasakit nilang takasiporta. Mahang sa mga karding ay paminsan-minsan ding dumadaan, dala ang mga pritas mila sa kanayang bukit, tahimik non ngiti lang bago imalis. Ang buong barangay sa sarili nitong paran ay inti-inti nang natututong ay makap sa konseptong luwe is luwe. Ang kwento nina Michiel at Isabela ay nahang bihay na testamento nito. Nang makalas na ang kakabatan at sina Aling Nena, naiwan sina Michiel at Isabela sa inti-inti nang dimidilim na kaurt. Pinatay na ni Michiel ang sound system. Ang tangang maririnig na lang ay ang hining makakilaklah at ang mainang hanghan na dumadampi sa kanilang balat. Imipo si Michiel sa tabi ni Isabela sa bangko. Inakpaan siya ni Isabela at isinandal ang ilo nito sa balikat niya. Tahimik silang nakatanaf sa papalibok na araw na nakiwan makakilay kaal at rusas sa kalangitan. Pagod ka, tanong ni Isabela. Iniling sa Michiel ngimiti. Hindi.
Masaya aku. Timanghan siya sa palagit. Masaya akong nakikita silang ganito. Masaya akong ganito tayo. Inawa ka ni Isabela ang kamay ni Michiel. Sino bang makakala no? Napakatapos ng lahat eh. Na ang dating baklang barangay ay makakaroon ganito, pakpapatiloy ni Michiel, may bahageng tawa sa kanang buses pero wala nang pait. Siguro kailangan lang talaga nating paktonan lahat ein. Para mas timibay tayo. Para mas maintindihan natin ang sarili natin at ang isa't isa, dagdag ni Isabela. Timanghan sa Michiel kay Isabela, ang mata niya ay pinuwing pakmamahal na hindi kimakipas. Inaplos niya ang pisngi nito. Salamat, Isa. Sa pakpabalik mo. Sa paklaban mo kasama ko. Salamat din sa iyo, Michiel. Sa pakpapakita mo sa akin kung ano ang tinay na katapanghan, sagot ni Isabela, ang mata ay nangangalit na naman sa lihang. Kaligayahan. Niyakap ni Michiel si Isabela ng mahigpit. Sa akap na iyon naroon ang lahat ng kanilang pinagdaanan at ang lahat ng kanilang pangharap para sa hinaharap. Ang kanilang bahay na hindi kalayan sa south ay nakihintay sa kanila, isang tahanan na pinuwing pakmamahal, paktanghap at pakinawa. Habang makayakap sila sa ilalim papalibok na araw, isang katotohanan ang malinaw na timatak sa kanilang mga puso at isipan, isang aral na natutinan nila sa mahirap na hinat makabilihang paraan, walang mas mali sa pakmamahal, kundi ang hindi mo ipaklaban ito. At sa San Isidro sa maliit na barangay na dating pinuwing pangyayashan hinat na kayo ay natututunang iminawa, ang pakibig ni na Michiel at Isabela ay patuloy na mamimikatkat, isang bihay na paalala na hanghang sa dilo. Ang pagiging totoo sa sarili at ang paklaban para sa pakibig ang siyang tinay na magpapalaya.